Hello guys, good afternoon, welcome to my channel guys. Ang video na ito ay para sa inyo. Sana samahan niyo ako sa pagluluto ng tinulang manok. Ito guys, watch. Ito yung ating sili, dahon ng sili. Ito naman yung papaya. Ito naman yung kamatis. Ito naman yung sibuyas. Saka ito yung siling haba. Ito naman yung bawang. Ito naman yung luya. Ito naman guys yung ating chicken. Ito yung ating mga panghalo sa luto natin ngayon. Bitsin. Samahan niyo po guys sa aking pagluluto. Ito yung ating mantika. Lagyan natin ng mantika guys. Bali tansyahin na lang natin yung dami ng mantika. Yan guys, pwede na natin lagay yung bawang. Tapos yung sibuyas. Bangon guys, ng ating ginisa. Ang sarap ng amoy guys. Ini pala yung ating tuwali guys, sorry po. Tapos ilagay natin yung kamatis guys. Yan yung ating sandwich. Ito na guys. Maya ilalagay ko na yung manok. Shout out sa ating mga viewers. Maraming salamat sa panonood. Maraming salamat sa inyo. Sana nagustuhan niyo yung aking niluluto. Yung menu for lunch. For lunch. Sana nakatulong yung aking pagbibidyo, may natutunan kayo sa aking vlog. Lagay na natin guys yung chicken.
nasunog yung ibang bawang.